Isa sa mga biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala na binigay niya sa kanyang mga alipin ang kanyang bahay-sambahan na ito ay malapit sa atin. Ang ating puso ay nakakaramdam ng saya sa lugar na ito. Ganun rin ang ating mga kasalanan ay tayo nagkakaroon ng pagkakataon na ihingi itong tawad dito. At ang ating uhaw ay nawawala sa tubig zamzam -zam nito. Ang pagitan ng dalawang umra ay pagpapatawad sa ating kasalanan at ang tanggap na haj ay wala itong gantimpala kundi ang paraiso. Ang umra ay ihram, tawaf, sa'i at pagpapagupit. At ang pamamaraan ng pagsagawa ng umra ay, ay una, ihram, ang pagtanggal lahat ng ating damit at ang pagpapabango sa ating katawan. Pagtapos nito, tayo ay magsusuot ng dalawang tela na tinatawag na rida at izar. Mainam na ang dalawang tela ito ay kulay puti. Sa mga kababaihan naman, sila ay pwedeng magsuot ng kahit anong damit liban sa niqab o takip sa muka, ganun rin ang guantes. At ang kanyang damit ay dapat malayo sa mga dekorasyon na kapansin-pansin at ang kanyang muka ay dapat takpan tuwing nakaharap ang mga lalaki. Matapos ito, ay magiintensyon intention na para sa omra at dito magsisimula maging bawal sa atin ang ilang bagay. Ang pakikipagtalik, pagpapabango, paggupit ng buhok, pangangaso, pakikipagkasunduan para sa kasal, pagtakip ng ulo, pagsuot ng damit, pantalon o medyas sa mga kalalakihan. At parte ng sunna o turo ng Prophet Muhammad wasallam ang talbiya, ang pagbanggit ng labbaik Allahumma umratan isang beses, لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك Ito ay babanggitin ilang beses hanggang sa iyong pagdating sa Makkah. Sa iyong pagdating sa Masjidul Haram, ikaw ay papasok una ang iyong at magsasabi, Tayo ay magsisimula sa itim na bato o black stone. Ito ay hahawakan at hahalikan kung madali. Pag hindi, sapat na ito ay ituro at magsabi ng Bismillah Wallahu Akbar. Habang nasa iyong kaliwa ang kaaba, itinuturo sa mga kalalakihan na ipakita ang kanilang kanang balikat sa pamamagitan ng pag-ipit ng rida o puting tela sa ilalim ng kanilang kanan na balikat at bibilisan ang iyong lakad na may kasamang malalapit na hakbang sa unang tatlong ikot sa Kaaba. Tuwing ikaw ay lalagpas sa itim na bato, ikaw ay magsasabi ng Allahu Akbar. At pag nasa pagitan ng Rukun al-Yamani at itim na bato, magsasabi ng Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa kina nar. Ikaw ay malaya na manalangin at magsabi ng kahit anong panalangin at pag-alala sa Allah subhanahu wa ta'ala habang naglalakad pa ikot sa kaba. Pagtapos mong umikot ng pitong beses, tatakpan ng mga kalalakihan ng kanilang kanang balikat at pupunta sa likod ng makam Ibrahim para magsala ng dalawang raka'a. Kung mahira para sa kanya ang magsala sa likod nito, pwede kahit sa ang lugar sa masjid. Babasahin sa unang raka'a, pagtapos ng Fatiha ay Suratul Kafirun at sa pangalawa ay Suratul Ikhlas. Pagtapos, pupunta patungo sa sa'y pagitan ng dalawang bundok na Safa at Al-Marwa. Magsisimula sa Safa at babanggitin ang Inna Safa wal Marwa min sya'irillah. Abda'u bima bada'allahu bih. At ito ay babanggitin lamang sa simula. Sa iyong pagtaas sa Safa, ay itataas ang iyong mga kamay nang nakaharap sa Qibla at sasabihin, Allahu Akbar, Alhamdulillah, La ilaha illallah, وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده Itong panalangin nito ay uulitin ng tatlong beses at pagtapos tutungo sa marwa. Tuwing madadaanan ang kulay berde na tanda, bibilisan na mga kalalakihan ng kanilang lakad at pag ito ay babalik na sa normal na bilis. Pag dumating sa marwa, haharap sa kibla at gagawin ulit kung ano ang ginawa sa safa mula sa marwa muling maglalakad patungo sa safa at ito ay uulitin ng pitong beses tandaan na mula sa safa patungo sa marwa ay isang bilang na mula sa marwa patungo sa safa ay isang bilang na din gagawin ito ng pitong beses at ikaw ay magtatapos sa safa Pagtapos, ang mga kalalakihan ay magpapagupit ng buhok o mag magpapaahit at ang pag-aahit ay mas mainam. Ang mga kababaihan naman ay babawasan lahat ng parte ng kanilang buhok na may haba na dulo ng daliri. Sa pamamagitan nito, natapos na ang iyong umra at pwede nang tanggalin ang iyong ihram. Hada wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad.